Kanina medyo short na yung oras, and let's also give way dun sa mga other reporters during dun sa period po ni Sir Philip kanina. So ngayon, gagrab ko yung opportunity habang may pagkakataong magbigay ng announcement. So since napag-usapan muna kanina yung regarding sa rate, nasabi ko nga ni po lang kaw talaga ka rate, ka tarifa na pigpapa-implementar ngawan kada kilowatt hour consumption. So pinapalo po iya sa 14.83. 14.83. So kung i-average ta, pinapalo iya sa 15 kada kilowatt hour. So halimbawa, nakasanggatos po kamo sa usad na bulan, approximately amoy a range kakonsumo ninyo sa kuryente kada usad na bulan, ibig sabihin agkutulos kamo na sa araning 1.5 na babayaran sa bill ninyo or sa konsumo ninyo. So king kamo nakaka 200 kilowatt kasi usually ganun ngayon yung pumapalo ng 200 amoyan so agko aircon, amoyan so agko ref, almost nasa 3,000 na tulos madudoble. So 1,415 almost magiging 3,000 ababayaran ninyo nguwan na reading period. So adi po sabi ko nga ni padagos continuous pag-increase kading rate kasi kung ko po himpauno kami magko-compute sa rate adto po bagang na-discuss na mo previously kaiba kadtong in charge na mong tawo na nagkakandak kadi. Again, gusto kong i-remind member consumers na ading tarifa nagre-regulate kadi or nagdi-decision kadi na amudi ang magiging tarifa ngawan na bulan is pinapa-approve po adi sa Energy Regulatory Commission. Buko po adi sa na management kakasureko 3 na ay adi gusto namang ipa-implementar amo na di ipapasa sa member consumers. Buko pong arigkan. Agko po kitapig sa sabing URR form or baga na template maniya na sadto mo ibubutang so ngamin na datos na inaayat ni ERC then mig-generate tiya sa rate na ipapa-implement mo na bulan. So, dakulong percentage po sadto. Adto pong generation charge na sinisingil ka na to, kading supplier ta, which is San Miguel Energy Corp, is dakiluman kaya. Naintindihan po ninyo ko, adtong pinagkukuanan ta sa supply, which is San Miguel Energy Corp, dakiluman so sinisingil ka na to. Kaya kita, that choice, si Kasureco 3, instead, amo man na to ipa-implementar kasi kung maiintindihan nyo, hindi naman profit-oriented yung electric co-op natin. Nagigets nyo po, yung mga charges na yan, ay pass-on charges lang yan. Naging paraan lang si Kasureco 3 para masingil yan sa mga member consumers nila. So, pag once na nakolekt na yan ni Kasureco 3, ibibigay din yan doon sa nararapat na ahensya na dapat pagkalagyan nung mga binayad nyong rate or binayad nyo sa konsumo ninyo. Opo, meron lang dyan certain percentage or which is 16% lang out of the 100% rate na sinisingil ang papasok para sa maintenance ng Kasureco 3. Amo na po asa di poste, linya, transformer, kontador, substation, hanggang sa makaabot sa manpower. Opo. So, only 16% out of the 100% ang papasok kay Kasureco 3. And worst comes to worst, mapa 20 abil, mapa 15, mapa king uno paman, fixed tong percentage na adto na amulang adto migluog ki Kasureco 3. The rest of the 84% diri adto migluog ki Kasureco 3, sabi ko nga ni, kukolektahan sa nadto ni Kasureco 3 at ibabayad adto or kumbaga iriremit adto sadto nararapat na office or agency na dapat kaiyanan kadtong amount na adto. Arig po kan anang yayari bulan-bulan, arig po kan anang yayari all throughout. So, sadto man po, para maintindihan ninyo so sinasabi tang pagbayad sa supplier, aari po kadi sitwasyon. Nagpuon po sa reading date tang 1 for the month of reading to last month 29.
May 29 nag-start yung reading. So, nire-reading na tayo ni meter readers. Apo, sa mga konsumo. Di pa niya tapuson so ngamin na area kasi migpuunan iriga. Sunod na ma-reading ngamin sa iriga, sunod na buwa. Sunod na ma-reading sa nabwa, sunod-sunod na yan. It can be buhi, baaw, batu, bula, balatan. Opo. So, halimbawa, pag nagpatak na May or June 25, ma-reading ngamin na rota or diri ma-reading ngamin na rota, whether we like it or not, si Kasureco 3 babayaran ng buo or aabunuhan ng buo so ngamin na nakonsumo kung member consumers. Arig po ka na nangyayari. Inaabunuhan na ni Kasureco 3 para wag tayong maputulan ni supplier kasi pag hindi natin inabunuhan, ang tendency, hihintayin natin na makabayad yung lahat or hihintayin natin na ma-reading yung lahat, puputulan tayo ni San Miguel Energy Corp. So, para wag yun mangyari, aabunuhan na ni Kasureco 3 pagdating ng every 25th of the month, kasi yan yung due date natin sa supplier, aabunuhan na niya yung lahat na nakonsumo natin. Si San Miguel Energy Corp, hindi katulad ni Kasureco 3 na, ay, di na muna ako migbayad, migpaputol na sana ako, bala man akong maputlan. O kaya, uy, diri mo na muna ako putlan, San Miguel Energy Corp, tada pa kaya kami ibabayad. Hindi ganyan. So, whether we like it or not, kailangan bayaran na, abunuhan na ni Kasureco 3 yung nakonsumo nung lahat na member consumer para wag tayong maputulan. Okay. 'Di ba? June 25 na, nabayaran na. Diyan na papasok yung problema. Kasi, yung dapat na inabunuhan ni Kasureco 3 is makabalik ang nangyayari diri. Kasi, dyan na papasok yung mga member consumers na, ay, next month na sana ako migbayad. Ay, migpaputol na muna lugod ako. So, ang nangyari, hindi na kolekta yung dapat na kolektahin kasi nga, may mga member consumers pa rin na ganun ang thinking. So, king ika, sa business, inabunuhan mo sa 1,000, problema, so nakabalik ka ni mo pa 500. So, sari mo, kukuunon na naman, so 500 para ma-enrolling mo sa kapital. Opo, napipicture out nyo po yung binibigay kong example. Ganun ang nangyayaring scenario or sitwasyon sa atin. Kaya po, minsan, diri po maraot abuot na, ang ka-stricto man nga, basta nga mga puso ang mga para disconnect, at ang ngayang nag-iilang nga si Mama Pinutlan. Let's understand also, kasi kami rin on the other hand, hindi pwede yung rason na ganyan, ay San Miguel, wait lang wag mo kaming putulan kasi yung mga member consumers namin sa Rinconada nag-o-online class. O kaya, ay wait lang San Miguel Energy Corp, wag mo muna kaming singilin kasi yung mga member consumers namin sa Rinconada hindi pa nakakabayad. Hindi po ganon. Opo, king kami nag-i-stricto sa member consumers, mas grabe akastriktuan kading source supplier ta. King easy lang po ninyo. So, niginigibo ka management, diri nagpupunda ang management na mag-anak sa other source pa na pwedeng mag-supply ka na to sa kuryente. Kasi, ako kita San Miguel, kumbaga mas magay na ako kita other option. But the problem is, syempre, kay puwantang masustinaran king unuman binabayaran ta San Miguel Energy Corp. Kasi nga, yung San Miguel Energy Corp, maniningil lang naman yan based doon sa nakonsumo ng mga member consumers. Kung wala naman na-reading ni San Miguel Energy Corp, na konti lang yung konsumo ng mga consumers sa Rinconada, di konti lang yung babayaran natin. Unfortunately, nare-reading ni San Miguel Energy Corp na ito yung bilyon-bilyon na nakukonsumo ng mga member consumers ng Rinconada, definitely, dapat ganun din yung bayaran natin. Nagigets nyo po yung picture. Tinatry ko sa inyong i-explain na kung kayo, member consumers, ganito ang nararamdaman nyo, kami din, Kasureco 3, ganyan din ang nararamdaman namin pagdating sa mga supplier. Ang masaklap sa supplier, hindi ka pwedeng makiusap. Hindi ka pwedeng makipag-negotiate, hindi mo pwedeng i-rebid kasi yun yung nasa kontrata. Pero pag member consumer ka, pag ayaw mong magbayad, tsaka na ako magbayad, bae na, kasunod ng reading. O kaya, kung mag-abot na para putol, di na muna ako magbayad. Sir, pakiusipan ko na muna ka, na diri na muna ako magbayad, di mo kuputlan, kasi kaya ngayon nag-o-online. So, igin ko, nag-final exam, chuchuchu and chuchuchu. Kumbaga, nagigets nyo po, dito sa atin,
may mga excuses tayo, may mga considerations tayo, pero intindihin nyo din si Kasorecretary, pagdating sa supplier, walang excuses, walang reason. Dapat, dahil ito yung naging konsumo ng mga member consumers sa buong Rinconada, ito ang bayaran ninyo. Pag hindi niyo nabayaran every 25th of the month, expect after 3 days, sige, mapuputulan ng kuryente buong Rinconada. Ganun po ang sitwasyon buwan-buwan. Opo, hindi ko pinapasa yung burden. Opo, ang gusto ko lang pong ma-realize natin is yung maging responsable tayo, lahat tayo, one way or another, di ba po? Magtulungan tayo on the other end. Tayo bilang member consumers, maging responsible. Si Kasorecretary din bilang electric utility na nagdi-distribute sa mga member consumers niya, maging responsible one way or another. Di ba po? Sabi ko, ang purpose ko po nito para ma-picture out natin is for us to be able to understand kung ano po yung gagawin natin. Kasi yun yung kailangan nating gawin, di ba? Kadakil ng problema sa mundo. Ang dami na nating problema. Opo, kung hindi pa tayo magtutulungan, kung hindi pa tayo, kumbaga, makikikooperate, yun talaga, worst comes to worst, hindi na natin malalaman kung ano na yung mangyayari sa atin. Opo, kaya yun po, yung sabi namin, yung continuous na support sa electric co-op, kasi nga sabi ko kanina kay Sir Philip, owned to ng mga member consumers. Ang pinaka-goal nito ay para sa mga member consumers. Huwag nating hintayin na ma-privatize, kasi pag na-privatize yun, profit-oriented na yun, hindi na ang goal nun member consumers, hindi na ang priority nun member consumers. Ang priority nun is kumita. Ang priority na nun is of course, makakuko sa profit, so kag sa diri. O nga, si Isay sukag sa diri. So, wag natin sanang hahayaan na ganun. Kaya lang, nami-misinterpret pa na naman, syempre si Kasorecretary, kasi abo ko no sa competition, abo ko no. Okay, sige. If that's what we want, sabi nga, let's respect the decision of the majority. Yun lang, kung sino mo yung naandyan, continuous natin na suportahan, just make sure na yung purpose din nila, bakit sila naandyan, ay para tulungan tayong mga member consumers. Hindi so lalo kitang pasakitan and sira lang umangat or sira lang sukumita. Opo, gayon, parang Sir Charlie, parang sermon ba? Hindi naman ako sermon na. Opo, pinapaintindi ko lang. Okay, sige na. So, ito yung announcement ko ng scheduled interruption. Sir Charlie, June 1, Wednesday sa inyo to. 9 a.m. to 4 o'clock p.m. hanggang mamaya. Entire Karikot, entire Lubong, entire Kotmon, entire Sook, entire Mangga, entire Mainit. Ang ginagawa kasi doon, nagki-clearing. Kasi 'di ba, sa mga punong kahoy, isa pa yan. Diyos ko, sana maintindihan naman natin na bakit nga ang layo-layo ng serbisyo nyo sa Meralco. Definitely sa Meralco, udaman punong kahoy na pigpara-clearingen. Sadi ka na to, kasi amo di location tadi. Ganun talaga, normal yun. Dawa nga nilang sakit magpara-clearing. Imaginein mo ang lalayo na nito, Sir Charlie, 'di ba? Kung iisipin, king ako, businessman ako, sayang ka, effort ko siton, krudo ko siton, pagpara-clearing siton, labot ko. Pero hindi. Pag dito tayo sa electric co-op, lahat pantay-pantay. Sentrong member consumer manika, or sa tumanika yung lupalop na member consumer, ang treatment sa'yo dapat pantay. Ewan ko na lang kung ma-private to, Sir Charlie, kung magki-clearing pa. 'Di ba? Kung papansinin pa kayo or bibigyan pa kayo ng supply ng kuryente. Yan yung hindi nila naiisip and hindi nila naiintindihan. Opo. Ito, doon sa affected na nag-o-online class, siguro wala naman na nag-final exam na, pero ko pa kaya ibang dire. Maintindihan natin bakit natin to ginagawa. Kasi nga, ang purpose diri magparakos sa interruption sa tulugar, taading mga areang noted ading mga magubat, masukal, 'di ba? Madaming punong kahoy. So, dawa lang rayon niya sa kabihasnan. Still, san pananggad pag concern ka co-op na dulokon sa lugar, magkandak sa clearing, i-check so mga wiresad to, dawa pa sabihin ta na nganing mauban, minsan, kasi hindi naman talaga agad-agad din, so mga request sa ding, rehab, king uno pa man, transformer, hindi rin ganun kabilis, at hindi rin ganun kadali, kasi nga syempre, naghihintay din tayo ng ng mga materyales, naghihintay tayo ng panggasto, so, kumbaga,
luway-luway man sana, di kita pa ka-demanding kasi maintindihan ta. Opo, di kita pa ka-demanding, dapat maintindihan ta a sitwasyon. Kasi pag naintindihan natin, that's the time maintindihan, kaya naman pala. Diyos ko, wag naman nga akong demanding sa papabalik ng kuryente pag nag-brownout out kasi ako nga, si Kasureko nga, hindi rin naman demanding pag naniningil na ng kuryente. Dawa nga na ako magpapalampas na sa due date. Diri ako dinidemanda na, uy, magbayad naman raw ka, migbayad man nga ako sa interest and penalty. Kahit kapag nagsasabi ka na magbabayad ka ng interest and penalty, pero hindi ka dinidemanda na, uy, magbayad na ka, pero saan? Magbayad na ka. Pero kita, pag daan sa kuryente, ibalik mo ang kuryente. Diba po? Ganun tayo minsan yung thinking natin. Kaya, sana po, kumbaga, maintindihan ta. Yes, naiintindihan taman po sa ibang rant, sa ibang pinagdidibdib ka member consumers. And ako, sabi ko nga, bilang natatawan ako sa opportunity na magnabil sa di radio, I'm also doing my best para ipaabotan sa itong mga nananangran kasi hindi naman po ako yung technical manager at hindi po ako ang manager ng Kasureko. Ako lang po ang dakilang tagapagtaram. Opo. Ako din yung way nila para maipaabot sa inyo kung ano yung mga gusto ding ipaabot ng management. So, kumbaga ganun lang, 'di ba? Tulungan tayo. Way din ako ng consumers para makapag-reach out sa kanila. Way din ako ng management para makapag-reach out sa member consumers. Yun yung sa atin. Hindi natin pwedeng karguhin lahat na kaya ko, kaya nyo, hindi po. Tulungan tayo. Opo, let's do our part. I'm gonna do my part and the management will do their part. Opo, next. Sa Friday pa, June 3, from 9 a.m. to 4 o'clock p.m. Doon ulit, Sir Charlie, parte na ng Salvacion, Batu, Del Rosario, Batu. Diyos ko lang rayo na ka din, no? Lubigan, Batu. Ganun din. Clearing of trees and vegetations under the distribution line. Tapos replacement of dilapidated posts. Okay, yun lang naman yung pinaka-importante. Opo, the rest is na-discuss ko na rin kanina kay Sir Charlie. Yun lang yun sa announcement ng interruption at saka yung mataas talaga nating rate. Opo, kaya sabi ko ka mga igin ko, sabi ko sa Tubaloy, talang taas ka rate ngayon, please. Sana matuto naman tayong magtipid ng kuryente kung kaya nating magtipid. Pero kung bet naman talaga ninyong nakabukas ang aircon ninyo 24/7, o di yun lang. Kaya naman siguro nating bayaran, then go for it. Opo, nasa sa atin pa rin yung final decision. Remember, nasa kamay pa rin natin kung isi-switch on or isi-switch off natin yung mga appliances natin para po makatipid. Pero ang pinaka-bottom line, let's learn how to conserve para save Mother Earth na rin at the same. At saka lang init man po baga, pag naka-full blast ang mga sulo or ilaw, di ba lang ang salang orasa, kaya a tendency, mig-on na sa aircon, tulong electric fan, o kaya pirming naka-on RF, pero still, yon nasa sa atin po yon ha? Yan mga paalala lang naman. Minsan, binabawi yung radio program pag hindi naka-program, binabawi. Opo, sa mga gusto pong magtanong ng mga other concerns, further details, yan pa, please follow the official Facebook page of Kasureko 3, please. Opo, yung totoong account ng Kasureko, wag po yung butig-butig na account or yung mga ginagawa for purpose of entertainment or fun. Sayang, imbis na naiisenta king ano sa mga announcement, dirita, nami-mislead kita, puro kalukuhan, ginigibo tang entertainment news, kaya nga siya fake news. Pero dapat, di ba, pag sabing news, baritaan dapat facts dapat matuodan. Pero ngayon, lang hirap na kasi hindi mo na minsan alam kung alin yung totoo, alin yung fake. Kaya dapat ikaw bilang netizen, alam mo kung alin yung totoo, alam mo kung alin yung fake. Tsaka wag kang basta-basta nadadala. May makita ka lang na post, uy, nga ta ngayon matuod. Wag ganon. Mag-validate dapat tayo, magtanong, mag-infer, mag-inquire. Kasi yun yung isang matalinong netizen. Alam which one to identify yung fake and alam kung alin po yung totoo.
Okay, yun lang po for now. Yan abangan yung susunod of course dito sa RPN DZKI. Salamat po ulit sa lahat ng nakinig and nagantabay. Abangan ulit next Wednesday. Syempre, this has been Andrew China Carlo Iraola para sa update ng Kasaraka 3. God bless! Yes, enjoy everyone and be safe.